Gagawa tayo ng no-bake Red Velvet Crinkles. Para sa written ingredients, please check description box. In a bowl, combine all-purpose flour, cocoa powder, baking powder, and salt. Haluin ito na mabuti and set aside. In a separate bowl, combine butter or margarine and white sugar. I-cream natin ang butter and white sugar until light and fluffy. Kung meron kayong mixer, pwede niyong gamitin para mas madali. Ayan, so pwede na tayo maglagay ng 2 itlog. Maglagay ng itlog 1 at a time. And mix after each addition. Ngayon naman, ilagay natin ang vanilla extract and red food color. Mix until well combined. Tapos, i-combine na natin ang dry and wet ingredients. Takpan natin at i-freeze natin for 1 hour para hindi siya sticky kapag binilog na natin. Kapag hindi na sticky, kumuha tayo ng 1 tablespoon ng mixture at i-roll natin into a ball. Tapos, i-coat natin ng powdered sugar. At ilagay sa lightly greased na frying pan. Maglagay tayo ng extra powdered sugar sa ating mga balls. Takpan natin ito at lutuin natin over low heat for 10 to 15 minutes. After 10 or 15 minutes, luto na ang ating mga crinkles. I-check natin kung ano itsura sa ilalim. Mag-ingat lang dahil ito ay mainit at medyo malambot pa siya kapag mainit. So ayan, hindi naman siya sunog. Kung gusto mo naman na flat ang crinkles, i-press lang natin para maging flat. I-coat natin ng powdered sugar. Magdagdag pa ng powdered sugar sa ibabaw. And then again, cover and cook for 10 to 15 minutes over low heat. And yes, kung may butas ang takip, takpan ito. Sa akin, naglagay lang ako ng tissue. I-check natin ang bottom. Ayan, medyo light brown ang ilalim at mas maganda yan. Ayan, meron tayong mga flat at maumbok na mga crinkles. Palamigin na muna natin ang mga crinkles at gawin na natin ang palaman. In a bowl, combine cream cheese and butter or margarine. I-beat natin until creamy at wala ng lumps. Kapag creamy na, ilagay na ang powdered sugar and mix well. Kapag malamig na ang crinkles, maglagay na tayo ng cream cheese filling. Ipatong natin sa ibabaw ang isa pang crinkles para maging sandwich. Ayan, eto na ang ating no-bake Red Velvet Crinkles. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. So ang una nating titikman ay yung maumbok. Sunod naman, yung itong medyo flat natin. Yan, yung sa likod. Yan siya. Galing, no? Sa mga walang oven talaga, pwede yung gamitin yung ating kawali. Next naman, yung ating may palaman na cream cheese. So, ayan.
Dami naman. Kung gusto nyo na may palaman, gumawa lang kayo ng filthy na frosting. Or, pwedeng buttercream lang. Or pwedeng custard. Diba? Ang sarap. Yan. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Kung gusto nyo na pulang-pula yung kulay, pwedeng bawasan nyo yung cocoa powder. Kasi, nagiging mas dark yung ating crinkles gawa ng cocoa powder. In fairness, masarap siya. Kung gusto nyo na walang palaman, okay lang din, masarap din. Yung cookies natin mismo, malambot. May konting crunch yung outer layer niya. Pero yung loob, malambot. So again, kayo nang bahala kung gusto nyo yung medyo maambok, tapos yung flat, or kung gusto nyo kung ayaw nyo masyadong flat, pwede din i-press nyo lang ng konti. So ayan, di ba, naano naman natin? Nakuha naman natin yung character ng isang crinkles na may mga crack-crack. So ayan, sana nagustuhan nyo yung recipe natin. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 37 pieces. Ang cost per yield ay 4 pesos and 98 cents. Pwede mo ibenta ng 8 pesos ang isang peraso na may palaman at pwedeng 20 pesos ang sandwich. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang chocolate cake ni Miss Alvi. Eto naman ang kanyang mga graham de leche. Eto naman ang mga ground float ni Miss Grace. Eto naman ang chocolate mousse cake ni Miss Terry. Eto naman ang kanyang mga ice cream pops. Meron siyang mango ground float. At eto naman ang kanyang mga cakes.
Salamat talaga sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Marami na bang mga orders para sa Valentine's Day? Maganda yan na busy kayo kasi blessing yan. Pero syempre, huwag kalimutan ang family sa Valentine's Day. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!